Alright guys, samahan nyo ako guys. Dadaan ako dito sa pinakamagandang skyway natin guys. So samahan nyo ako guys para makita nyo naman kung gaano kaganda yung skyway natin dito. So lang nga lang medyo mahal ang bayad nga guys. Kaya yung mga dadaan ng skyway, okay lang yan. At least mabilis naman. So ayat nga, dito na nga tayo guys sa entrance ng skyway guys. So medyo ipapakita ko lang sa inyo guys kung gaano kagandang skyway. Yung mga hindi pa nakakadaan dito guys, yung mga nasa probinsya, para makita nyo naman kung gaano kaganda yung pinagmamalaki ng Pilipinas na skyway. Alright. Alright guys, yan na nga guys, natapos na yung ating dito na tayo sa exit guys. Thank you sa panonood guys.